Apa yan pare, ito nakalagladingit ka mag. Kaya pala ito, daman na tayo yung nabuwan. Jay. May kinigwa nga pataw. Lama. Wow. Ay, opo. Masur-surting batag. Matira mong nang naman ang pangmalaw. Kasalat ng rutibag mo. Kanang ngarunay. Ano sa mo na? Ano saan tayo? Ati pinagbigyan ka sa tayo na yun. Eh, kung ano dati na yun, nagunod na. Ako, dito ti met na po yan. Ti luto na yun ah. Tayo kusuro. Pinakirasang. Oo, na yan. Ato ti may isang dito. Ato baliktagan ng kaldero dito. Diyan eh, nakasaganan. Wasak tupay lang malamdaman. Katawa. Hindi pinaugasan gawin. Naalala mo yun ah. Eh, dalam na. Di na minsan pato. Tata pato manag. Duwa kami na yan. Iso ka pato. Ay, di na minsan gaya ang patri. Makapawan lang din naman sa akin. Di na minsan. Yung sa baling ako kat patri. Ni Mr. Vic. Namamumon ni Mr. Vic. At tabakan kayo sa lahat. Well, laki siya aton ang araw. Tatno ngangani ko na eh. Agalas 5. 5 ka din. Ibabawi da karo dito. Ano lumbos talas 5. Away, ano parang eh? Ay, babawi ka. Subyanan da kano. No, si Bibiyag pe kano. Ibabawi da. Ngayon mo nasinsintan siya anan. At wala nang bawian. Kung nada iti Takalaw. Ay, kasi dahil. Well,